So what's up? So ito na yung sample video ng ating modified na lens na M12. So what's up mga dud, mga duday? So yan, magandang hapon. So kalalabas natin sa work ngayon. So yan, for today's vlog, ang gagawin natin ngayon is mo-modified natin yung SJ6 Legend natin. So papalitan natin siya ng wide angle lens na 170 degree. So yan, wala tayong mga charity ride ngayon, wala tayong mga ginagalang lugar, so medyo mahigpit ngayon. So kada boundaries may checkpoint, kaya ang hirap gumala. So yan, naisip akong palitan to ng wide angle lens para mas mabigyan ko kayo ng mas magandang quality ng video. Okay. So pros talaga nito sa 170 degree na wide angle is mas maganda yung kuha niya, tsaka mas maluwang. Kaya nga wide angle, diba? So, bright na bright ko talaga. So yan, mas maluwang siya. Tsaka yung sa kulay, tsaka sa quality ng video is mas maganda siya. So marami akong tinignan sa internet na mga lens na gusto kong ikabit. So nagtingin-tingin ako sa mga Lazada, sa Shopee, sa wala Shopee, ng mga lens. So yan, marami akong nireview yung lens. Iba't ibang lens na pang replacement ng GoPro sa tsaka SJ4000. So nakikita ko lang kasi doon sa mga replacement na yon is ang hindi ko nagustuhan is yung infrared filter, yan sa yung IR filter. So kasi yung mga ibang replacement is wala siyang kasamang IR filter. So yun, so yung minakita ko isang lens na meron na siyang kasamang IR filter, and so ito yun. Yan. Lens siya ng, ay mag-focus ang isa. So lens siya ng M12. So mas maiksi siya kaysa sa mga replacement SJ4000 ng GoPro. So ang kinagandahan lang nito is yan, kung makikita nyo, may IR filter na siya kasama. So hindi mo na kailangan tanggalin yung stock at ikabit doon sa replacement. So didikit ka pa ng kung ano-ano para lang mapa-steady mo yung IR filter. So dito mismo may kasama na siya. So mas maigsi lang siya. So yan, ito yung SJ6 Legend natin. Okay, kalasin natin. So yan, mangyayari lang dito is itong cover na to is tatabasan natin yan. So tatabasan natin to para lumiit din at pumantay dito sa gilid ng lens ng M12 na to. So parang iiksitong cover na to, ito itong cover na to ng lens na to. Dahil pag hindi mo tinabasan yan is makikita nito kasi sobrang luwang nga niya. Tsaka kung mapapansin nyo, okay, ang mapapansin nyo, hindi, kung hindi nyo mapansin, bahala na tayo. So yan, yun, basta yun, mas malaki, mas maumbok yung lens niya. O yan, mas malino dito. So mapapansin nyo, ayun o, dito yung lens niya sa ibabaw kaysa dito. Kaya so pag hindi mo tinabasan to is makikita niya itong gilid na to. So itong SJ6 Legend natin is hindi pa natin ito nababaklas, fresh na fresh pa to. Ito nyo naman, walang baklas, front case, di pa nababaklas yan. So nabaklas ko lang dito is battery. So yan, battery lang. So yan, imamodify natin to. So para mabigyan natin, mabigyan ko kayo, mabigyan ko kayo ng mas magandang quality ng video. Sa tuwing may charity ride tayo, may mga gala tayo, so may mga rides tayo, mga long ride, short ride, yan. So first time kong gagawin to, so yan. Hindi po ako expert ah, so subukan ko lang to. So nanood naman ako ng mga tutorial and mga kung ano, kung ilang beses na ako nanood nito, kasi parang siya papalitan. So may mga tools naman ako para baklasin niya mismo yung cover pa nito sa loob pag natanggal mo to. So medyo kasi malaking kumain ng oras yun. Tsaka hindi ko pa kabisado yung loob. Hindi kagaya nung SJ4000, SJ5000, nakapag-backlash na ako, nakapag-modified na ako nun. So yung previous nating camera is SJ5000 X Elite. So yan. Ito, ngayon lang ako babaklas ng SJ6 Legend. So yan, yan, morder tayo ng lens. So yan. Tapos, morder na din tayo ng bumper case para sa SJ6 Legend, kasi ang mahirap lang ito is pag pinalitan mo siya ng lens,
nang hindi yung katulad ng stock lights niya is blurred na kuha niya dito sa waterproof case. So may hirapan ka na. So hindi mo na tumagamit tapos malaki pa yung umbok niya dito, so makikita siya. So kaya kailangan magpalit ka ng bumper case. So ganito lang yan, mas pa kasi paano pag umuulan. So ganito, pag tag-araw is ikakabit mo lang itong thumbnails na to. So pag tag-ulan naman, pag rainy season naman, edi syempre itago mo yung stock lens dito tapos balik mo ulit. Ganun lang yun, balik mo lang yung stock lens. So medyo litaw nga lang ng konti yung stock lens dito, pero at least magamit mo na siya kahit na naulan. Kailangan natin tools, syempre dugan, para ma-steady natin yung pag kinuha na natin yung tamang angulo na makapokus na yung lens niya. So iguglugan natin siya sa main ng konti lang, parang patakam mo lang siya ng glugan para dumikit doon sa loob ng konti, para hindi siya mapihit kung sakaling maalog o sakaling kinakabit kang kumagalaw mo yung pinupunasan mo tong lens mismo, is para hindi siya maibo at mawala sa pagka-focus niya. So kailangan lang natin syempre kuko pambaklas dito. Sa madali lang kasi baklasin to, tong front cover na to. So kailangan natin is kuko and then liha. Yan, sandpaper para lang pantay yung pagkatabos natin dito, at saka glue gun. So yan, at saka tela o towel o ano man na pwedeng gamitin para matanggal yung, so gagamitin natin yung tela, hindi siya para matanggal ha, so gagamitin natin yung tela para safe natin matanggal yung mismong stock lens. So yan, makikita nyo naman sunod-sunod yan. So yan, simulan na natin. So yan, kung bago ka lang sa channel ko is huwag kalimutan na hit like, subscribe, comment, yan, share, notification bell hit na rin. So yun, kung nagustuhan mo lang naman yung video ko, so hindi, wala tayong sapilitan. Ang mahalaga is makatulong tayo kung makapagbigay tayo ng mga idea tungkol sa SJ6 Legend, kung paano siya baklasin tsaka palitan ng lens, kung ano magiging itsura niya. So yun ka, first step natin is baklasin natin to cover na to. So kukulang to, so maliwala itong baklasin. So yan, kukuhin mo lang yung gilid. So yan, medyo matigas siya kasi unang beses pa itong mabubuksan. Hindi pa itong nabubuksan kahit isang beses. Yung medyo dandanin natin. Hindi natin, tsaka hindi kahabaan yung kuko, kaya medyo mahirap. Pwede naman kayo gumamit ng ibang way para baklasin. Pwede kayong gumamit ng manipis na pambaklas, katulad ng mga medyo, ano nga ba, mga ID or card. Ano mga card na matigas na bagay na plastic, okay lang. So yun, umaangat na siya. So yan, umaangat na siya. Okay, yun, nakalas na natin. Bumigla. So yan. Okay, ito na, nakalas na natin siya. So yan, kung may tools naman kayo, tsaka wala kayong hindi ka nagmamadali, is pwede kayong kung may gamit mo kayo, is kalasin niya na rin to. Para kung nag-aalangan kayo, kasi medyo sa tingin ko sa mga na-review ko, is nakakatakot baklasin to. Kasi po, medyo po pwersahin mo to. Kaya doon papasok yung mahiwagan towel natin. So yan, isang tabi mo natin to. So yan, ito yung front cover. So ito yung tatabasan natin namaya. So kalasin lang natin to. Kalasin lang natin to. Alam, wala itong kalasin. Hugot lang to eh. May nakakunting kawid lang dito. Ayan o. So yan, ito. Kalasin natin to kasi lubog to. Mangyayari niyang ganyan. Ayan o. Lubog tong lens, so makikita niyo tong gilid ko. Kailangan natin tong lihahin para lumiit siya. So yan. So manggagawin natin dito ngayon is dito papasok yung mahiwagang towel natin, o mahiwagang tela o ano man, o basahan o ano man na gusto nyong gamitin pantanggal. So ilagay niyo lang sa kamay niyo para medyo may grip kayo dito sa lens. Second, kasi pipihitin natin to. Pinipihit lang siya counterclockwise. Normal na pakalas lang, parang tornilyo lang. So yan, gawin mo lang is ito. Huwakan mo lang siya dito. So huwakan mo lang siya mismo doon sa may gilid ng lens. Tapos yan, pigilan mo lang dito is bibigyan mo siya ng konting pwersa. Sabi natin hindi ka pwersa, pero konti, parang konti lang. Konti lang yung pagpihit niya, huwag mo bibiglain. So kakalas mo siya ng
medyo maigting lang siya, pero kakalas naman siya pag pinihit mo. So yan, simulan na natin ang pagbaklas. So yan, may puwersa pero dandahan. Yan nyo, lumalaban talaga yung lens. Kasi unang beses pa lang itong babaklas, kaya mahirap pa. Masyadong malaki daliri natin, hindi natin mahawakan ng ayos yung lens. Lumadapli siya sa tela. Testing natin ang kamay. Ayun! Pumiit na siya. So, pag pumiit siya na konti, small one na siya. Yung green mo lang, oh. Ayan. Pit-pitin mo lang. So, nakuha kong tela, is madulas. Yun, bumaklas na siya. So, makikita nyo, is meron siyang parang may pinakalak siya dito, yung stock. So, yan. Tapos yung loob. Ayan, no? So, ito, yan. Kita nyo, is yan ang IR filter niya. So, sa mga ibang lens, hindi kagaya ng M12, is wala siyang IR filter. So, kailangan mong tuklapin to at ilipat dun sa papalit mong lens. So, yan, mahirap niyan kasi hindi mo alam kung sukat yung filter o kailangan pantabasin at saka paano mo siya ididikit ulit. Yan ang pag-iisipan nyo pagka hindi M12 yung gamit nyo. So, yan. Ito. So, ang gagawin lang natin, simple lang. Saksak lang natin ito ulit, pabalik. Yun, oh. Saksak lang rin natin. Clockwise naman. So, yan. Tapos, buhay natin yung camera natin. Buhay na siya. So, hanapin lang natin yan is yung focus ng kuha kasi medyo blurred, oh. Pinipate mo siya dito is yan. Blurred. Oh, blurred yung kuha niya. Blurred yung screen niya. So, gagawin mo lang is pipitin mo lang yung lens hanggang sa makuha mo yung tamang focus ng lens bago i-grabit. So, yan. I-hit lang natin. So, pag nakita nyo malinaw, is pitin nyo lang hanggang sa lumampas. Tapos, maging blurred ulit siya. Tapos, pitin nyo ulit pabalik hanggang sa pag-blurred ulit siya. Tapos, ang linaw, ito nyo makikita kung saan talaga yung damang pihit na angulo para mag-focus siya ng ayos. Ayun, oh, blurred ulit siya. Blurred ulit. So, nandito lang sa pagitan to. Ayun. Nakuha na natin. So, pag pinihit natin, papasok, blurred, focus, tapos, blurred ulit, so, focus, blurred, focus. So, yan, nag-focus na siya. Ewan ko, hindi malinaw siya dito, pero sa pag ako dito, focus na siya. So, maluwang talaga siya kaysa sa stock. So, yan, gagawin nyo lang is, yun nga. Kailangan nyo ng glue gun para patakan dito sa gilid. Para hindi siya kumalas. Hindi siya pag pinupunasan nyo is hindi siya bikot at mawala sa pagka-focus niya. So yun nga. Kaya kami glue gun o anumang gusto nyo gamitin na pwede siyang idikit yung gilid niya dito para hindi siya magwala. So yan. Pag kinabit mo to, syempre, ayan. Lutang. O lutang siya. Lutang yung gilid niya. So, yan ang kailangan natin tabasin ng konti. So, dyan papasok yung liha is kuhali mo lang yung liha, patong mo lang yung itong cover na to sa liha. And then, kiskas mo lang para pantay yung pagkakatabas niya. Or kung may grinder kayo, is lapat nyo lang. Mas madali siya, mas mabilis. Pero kuhali ang gagamitin ko para mas smooth. So, tiyatamat kasi ang kuhanin yung grinder. So, ito, palihan na lang. So, para maingatan ko rin ng ayos yung pagkakatabas. Kasi alam nyo naman, medyo malakas yung pwersa ng grinder. Baka kumapit bigla, tumalsik to. Magkaiba ng umiba yung tabas, hindi pumantay. O yan, kita nyo naman, nakapokus na siya. Oh. Mas maluwang. Sigar tong kalapit sa mukha ko, nakikita pa ng buo yung mukha ko. Mataba akong mukha. Tapos, kita pa yung likod. Diba maluwang? So yan, tapusin ko lang to. And then, ganoon lang kasimple. So, huwag kayong mag-alala, basta hinahinay lang, konting pihit lang, dandahan lang. So, yan, kita-kita lang tayo mamaya. So,
tipix lang natin to para ma-testing na natin kung kano kaganda ang kuha ng lens ng M12. Kasi sa review ko nga is pinakagusto ko itong M12. Kasi nga, ang isang nagustuhan ko dito is yung IR filter niya. Meron na siyang kasama. So, no hassle ka na maglagay ng stock IR filter papunta doon sa bagong kakabit mong lens. Ayan. So, kapit-kapit ka pa. Kung magsala ka pa ng palagay ng pangkapit o para siya mapa-steady doon is yan, makaharang pa siya doon sa lens. So, ito. Madali lang naman tabasin ito kasi malambot lang ito. And guys, kailangan nyo lang talaga ng bumper case so, kasi mawala ng silb ito. So, subukan natin try. Hindi talaga pwede. Oh, hindi siya pwede. Nakikita yung bilog. Nakikita yung bilog niya. So, yan. Kailangan nyo lang talaga ng bumper case. At saka nga pala, pag magmamodify kayo, no, huwag nyo kakalimutang lagyan ng, kung hindi man M12 yung gamit nyo. Kasi yung M12, mas mahal siya kaysa doon sa replacement na walang IR filter kasama. So, yung walang IR filter kasama, is napakamura lang. Hindi ka paabot ng, siguro, mga 100 plus lang yan kasama shipping fee. So, wala siyang IR filter. Tsaka, sakto siya dito. Sakto siya sa haba nito. Nga lang yung IR filter niya. So, mahirap. Kung katulad mo, nagagawin ko, is magpapalit-palit akong lens pag tagulan, tsaka tag-araw, is mahirap. Kasi lang magkalas at magkabit ulit ng IR filter. So, mangyayari niya. Baka madamage pa yung IR filter, pati yung kinakabitan yung lens. So, yan. So, yun guys. Update-update tayo. Tapusin lang. Tapusin ko lang to. So, peace out. Peace. O palm. Peace. Peace out. So, yan guys. Nagbabalik tayo. So, ayan ah. So, nalagyan na natin ng glue. Ayan. Nag-glue stick yung ating lens. So, para hindi siya maalis sa pagka-focus pag sakaling pinupunasan nyo. So, ayan. Katulad na sabi ko kanina is kailangan nyo tabasin itong cover na to. So, sa nakakabit sa front cover doon sa may paligid ng lens kasi masyado siya mahaba. So, yan. Tinabasan ko siya. So, yan. So, yan. Kakabit na natin siya doon sa front cover. Okay. Pasok na lang. Tama nyo lang yung pinakakanal nito. May kanal kasi ito eh. Ayan. Ayan, kabit na. So, kabit na natin siya dito. So, yan. Din lang ulit hanggang mag-clip lahat yung lock. So, ayan. Kung mapapansin nyo. Ayan. Kita nyo. Kita nyo ba? Sige, front camera na. Ayan. Mas malinaw siya. So, ayan. Nangyari. Lagyan natin siya ng konting ilaw. Iyon. Dumi pa, oh. Hindi ko siya nalilinis, eh. So, ayan. Nangyari nga. Tinan nyo yung pagkakalihan niya. So, makainis. Makinis yung pagkakalihan niya kasi niliha ko siya habang basa. Nakababa talaga sa tubig. Ayan. Kung mapansin nyo yan, pansin nyo nga. Kanina pinagpapansin na yan, oh. Tanga talaga. Ito nyo yung lens niya. Masyado maumbok, di ba? So, yan nga. Sobrang umbok niya. Laki ng sakop niya. So, yan. Dapat ipantay nyo lang sa una ng lens yung itong cover na to. Pag tinabasan nyo na. So, susunan nyo lang, napantay siya doon sa mismong lens, doon sa cover na pinaka-frame ng lens, yung plastic frame ng lens. Yan, para sa oras, kailangan nyo, maiksi na siya. Para pag hindi niya makuha to. Kasi pagka lampas pa rin siya dito sa mismong frame ng lens, mismo sa mga pinaka-body ng lens, is makikita pa rin niya to. Pag naka-steady kayo sa, naka-steady, straight steady kayo ng kuha, is wala naman, pero pag nagsimula ka na kayong lumingon-lingon, is nakikita tong bilog na to. Paglampas siya doon sa mismong frame ng lens na to. So, ayan. Tapos na. So, linisin na lang natin. So, tapos, next na is yung ating sample video. So, naayos na natin yung focus niya. So, ayos na rin tong cover niya. So, meron na rin tayong, eto, bumper case. So, ayan. Tapos, okay na yung sj6 legend natin. So, testing na natin siya. Okay na yung front cover niya. Okay na yung lens niya. Nakapix na. So, hey guys. Update tayo para sa sample video. Bro. Peace out. So, what's up? So, ito na yung sample video ng ating modified na lens ng M12. Sa mga nakarang video ko is konti lang yung nakikita sa side mirror ko. Pero ngayon lahat nakikita. O, ito mo, dalawa siya, pati yung mga kamay ko. Lahat siya nakikita.
Pag nakikita, tignan mo, napakaluwang. Napakaluwang ng sawap ngayon niya compare dun sa naka-wide na stock lens ng SJ6. Grabe, napakaluwang talaga. So yan, no? Naka-wipe pa siya sa cellphone ko para makita ko talaga yung angulo. Yes, napakaluwang talaga. So yan, successful yung ating pagkakabit ng M12. So na-achieve natin yung gusto natin. Ganyan naman, naka 170 degree na wide angle lens. Mayabang na naman niya. So kitang-kita yung side mirror, pati yung dashboard ko, yung cellphone ko, tsaka yung kamay ko, kitang-kita. So napakaluwang talaga niya. Wala akong masabi, napakaluwang talaga. So goods na goods, ang ganas. Kitang-kita ko yung mas smooth siyang kumuha ngayon. Kahit wifi siya, smooth na smooth siya. Tsaka yung gyro niya is naka-high, so lalong nag-smooth kahit pumaling-paling ako. Ayan, lumingon-lingon ako. So napaka-smooth niya talaga. So sobrang smooth. Nice. So okay na okay siya. Kasi yung dashboard kitang-kita na hindi naka-apektuhan yung view sa una. So para talaga naka-GoPro sa luwang. Ako naka GoPro, ang lapit ka na dito sa truck, pero dito sa kuha ng camera is napakalayo pa. Nakabuntot lang tayo sa truck, oh. Chilling with my homie, chicken wing, chicken wing. Bunganga mo! Grabe, napaka-smooth talaga at saka napakaluwang. So kitang-kita ko dito sa cellphone ko kung gano'n siya kaganda kumuha ngayon. Yan, tingnan nyo naman, napakaluwang talaga. Goods na goods to, 170 degree wide angle lens nan, lens ng M12. Ayos. So successful yung pagkapalit natin. Pagkapalit natin ng lens, so successful siya. So maganda yung kuha. Para mas gumanda rin ang kulay niya, eh. Kung napansin ko lang, para mas maganda yung kulay niya ngayon compare doon sa stock lens. Tsaka yung smoothness na ang kuha niya, ang kita mo. So ayan, successful guys. So ayan. So bago pa nga lang sa channel ko, ayan, subscribe, hit likes, comment, share. Ayan, katulad ng sinabi ko kanina. So, umpisang video nung magagawa pa tayo nitong SJ6. So, hindi po ako eksperto sa paggagawa nito, ha. Kusa ko is natripang ko lang talaga na ako na yung magpalit. Kasi medyo nakakaintindi naman tayo kung paano gagawin. So, yan. Nag-aralan ko naman yung mga gagawin at saka tagang inalang ko muna bago ko binuksan yung ating SJ6. So, yan. Sinigurado ko na kompleto yung gamit ko nang hindi barabara yung gawa natin. Tawid na. Ah, parang lalakad sa buwan. Grabe, pinapatawid mo na para parang lalakad sa buwan, eh. Ayan, Walter Mart. Wala yan. So ayan, dito na sa Cloud Bros. Wala yan, Batangas. So ayan. So ayan guys,
successful yung ating pagkapalit ng lens ng M12 sa ating SJ6 Legend. So, nakatagpo natin dito yung ating yung isa nating ka-rider. So, ipupuntan siya. Yan si Dudrick Obagonas. So, yan, ipupuntan siya dito sa tropa niya. So, may ewan. So, yan, pauwi na tayo ng tabi Batangas. So, dito pa rin tayo, Balayan, Batangas. So, nakabili na tayo sa vape shop. So, pauwi na tayo ngayon. So, yan. Matagumpay naman natin. Nakagabit yung ating lens and so, maayos naman yung kinalabasan. So, hindi sa maayos. Taga maayos. Sa maayos yung kinalabasan. So, yan. Napakaganda ng kuha. So, yan. Shoutout. Tututay ko pa unas. So, yan. Hanggang sa muli. At sa susunod natin vlog. So, yan. Maraming maraming salamat. God bless. Ride safe. Saludan mo! Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.